guys, pakikinggan natin yung tunog ng ating makina kasi maingay na yung kanyang timing chain. So kailangan na natin na i-check, baka meron na siyang steel to steel na siya, natanggal na yung roller niya sa loob, timing chain roller niya. So i-check natin siya guys, yung aking motor. Tutulungan tayo ni Paps Jomar, yung katrabaho ko, marunong yung mga likot sa motor, kaya magpapatulong tayo sa kanya. So yun guys, papaandarin muna natin ating motor, pakikinggan natin kung gaano kaingay. So ayan, dyan guys yung timing chain nakalagay. So ay mga katoto, huhugasan muna natin yung ating motor para mamaya pagka binulatlat namin o tinanggalan namin mga kasukasuan ay malinis, no? Kakarwash muna natin. Hours later.
Seventy years later. Ang sabi? So yan mga katoto, nabaklas na namin yung taas. I-check natin yung ating timing chain. Ganyan na yung itsura ng ating motor. Nga pala pa mga katoto, si Pops Jomar Marwan pala yan yung gumagawa ng ating motor. Tinutulungan niya tayo. Dito namin binaklas yung motor natin sa bahay niya kasi marami siyang gamit dito. Tsaka dito safe kasi may gate. Paps, hi ka muna, Paps. Hi. Oh, yeah! Oh, yeah, okay na, Paps. Flat. Okay. May pin yan, Paps. Ayan, dowel. Paalala yun, Pops. Sige, Paps. Sa baba naman, Paps. Ay, okay na, okay na. So, ayan yun po yung mga coil natin. Yung coil ng CB110 natin. Honda CB110 ignition coil. So, yan po. Yan po yung itsura ng ating Honda CB110 coil. And then, ito po yung nasa loob niya. So, ayan. Hindi pa pala tayo naka ito, Pops, kulang. So ano yan, yung mga 17 siguro yan, no? Mayroon ka dyan, di ba? Yung sakit mo. Wala yun, Pops. Ha? Mayroon ako dyan, open. Open. Oo. So yun guys, update na lang namin kayo mamaya ni Pops Jomar kung anong mangyayari kasi babaklasin pa namin yan. No? So mamaya guys, update namin kayo pag nabaklas na namin yan. Much later. So yun ang mga katoto, no, na natanggal na namin itong tornilyo dito. Tanggal na. So mabubunot na to. And then niluwagan na rin namin itong dalawang tornilyo dyan. So pag binaklas mo, makikita mo na yung ating tensioner with roller, tsaka yung roller nya rin na isa dito, yung roller guide nya. Tapos may isa pang roller guide yan dyan sa loob.
So ayun guys, ito, yan, kung mapapansin nyo, broken na rin, mga ano na rin, nagbrittle na siya, and then durog na. So kaya babaklasin namin to, pati kadena, baklas, mga tensioner, para i-check. Then bibilhan na natin ang panibago yan. Okay paps, babaklasin ng ating tropang masigasig. Nga pala guys, tinuno na namin kanina yan, tinutok na namin yan sa timing nya. Then ginawa namin, in-neutral na namin yung gearings, yung transmission, naka-neutral na yan, para hindi na magalaw yung timing nya. So ngayon binabaklas ni Pops Jomar yung isang roller guide doon sa gitna ng timing chain, kasi kanina durog na yun. So ngayon malalaman na natin pag lumabas yan kung gaano nakalala yung pagkadurog niya. Yan. So ayun guys, pakita natin Pops yung nadurog. Ito, Ay, malalim na siya. malalim na, kumbaga yun, may mga nadurog siya sa May mga part na yun nadurog na sa siya. gilid. Ayun, may mga konting basag na siya guys sa gilid, yung roller guide niya, and then malalim na yung Malalim na yun. dinadaanan ng bearing, ay ng timing chain. So yun, kailangan na rin talaga natin magpalit. Yan. So ayan, nakita natin yung isang problema. Ngayon may isa pa tayong babaklasin natin, actually lahat yan, para makita natin kung ano-anong mga dapat palitan. So itong motor na to guys, binili namin to August 10, 2012. So ngayon lang namin to binuksan. Actually talagang ngayong taon lang siya binuksan. Ay ngayong 2020. Yan. So 8 years na siya guys. Walang ano, ngayon lang. So ito na yung mga kanya, no, focus natin. So ayan, so durog na rin talaga. Ayan, ang dami ng tama. Ayan, marami na tama. So palitan na siya. So malamang yung isa palitan na lang din siguro yun, no, Pops, para Check mo. oo, para sama-sama na. Ito siya. So yun mga katoto, Siya. nakita na natin yung problema ng ating motor. Kaya pala napakaingay ng ating motor pag umaandar. Anong size yan, Pops? So yun guys, babaklasin na lang namin ulit yan. Ay, yung isa yan. Babaklasin namin yan. Ayan. Babaklasin namin yan para ma-check natin lahat. So mamaya update namin kayo kung ano. So yung dalawang yan is kailangan ng palitan, ano. So yun guys, for almost hindi pala almost 8 years na din talaga siya. So sa 8 years niya, ngayon lang siya binuksan. Yan ang sira. So yun. So yun mga katoto, no, nabaklas na natin yung ating timing chain roller guide, and then yung ating timing chain tensioner, sprocket ng tensioner ng timing chain, and then yung ating tensioner spring and yung sa push rod rubber sa dulo. So yun guys, eto papalitan na rin natin to kasi medyo malalim na. Ayan, oh. Yan, malalim na. Bumakat na yung dulo ng tensioner sa ano niya, sa rubber niya. And then itong spring na to, mahina na siya, kaya
papalitan na rin natin. And then guys, ito, ayan, kung mapapansin ninyo, nagkaroon na siya ng kanal guys. Itong timing chain roller guide natin sa gitna, malaki no, ayan. Ito, may basag dito. May mga basag na rin dyan. Then, ayan, malalim na nga din yung kanal. Ito malala guys. Ayan. Itong malala. Ayan, ay, hirap i-focus ah. Ayan. Ito yung malala guys. Kasi, talagang, nag-crack na nga eh. Biak, crack, na-deform na. So, yun. Ito pala guys ha. Sabihin ko lang ulit, 8 years ito guys. Since 2012, ngayon lang pala talaga namin binuksang 2020. So, yun guys. 2012 namin binili yung motor. 2020, ayan, tsaka lang ako magpapalit ng kanyang timing chain, and timing chain roller guide, and timing chain tensioner. So yun, ito papalitan na rin natin para isang set na, pati chain, order na rin tayo ng chain yan, isang set na nga. And then nga pala guys, papalitan din natin yung head gasket ng ating motor, yung sa may cylinder head gasket ng motor natin. Yung rubber gasket nun, yun, papalitan natin yun kasi nabiyak na rin. And then, order din tayo engine gasket sa bandang kaliwa ng ating makina sa Honda CB110. So, yun. Ngayon, pipicturean ko itong mga pyesa. And then, yung iba pa, yung kagaya ng rubber gasket. So, yun guys, sa ngayon, hanggang dito na lang muna ang video na to. Puputulin ko na kasi kailangan pa natin i-order ito. So, abangan po ninyo yung part 2 nito. Pagdating ng pyesa, and then yung pag-assemble namin ulit ni Pops Jomar. Nga pala guys, paki-subscribe yung channel ni Pops Jomar. Yung channel po niya sa YouTube channel is Jomar E1. Yan, si Jomar E1. Yan po yung kanyang YouTube channel. And then paki-subscribe na din po sa ating channel guys. So, yun lang. Maraming salamat guys. Sana may natutunan kayo sa ating video. And sana po nakatulong yung video natin. So, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po.